natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako sa iyo. Nahapon sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Kunyan na daw ning Miyerkules, petsa 25 kang bulan ning Marso 2026. Mga tugang, kunyan na daw sa tuyang sineselebrar ang dakulang kapistahan kang sa tuyang mahal na Berhen, kung saan ang sa tuyang mahal na Berhen ay inanunsyo sa kanya ang pagkakatawang tao ng Diyos. Ano? Ang tawag yan, annunciation. Ang pagpapayag ng mabuting balita tungkol sa Panginoon. Ano? Ito po'y dakilang kapistahan ng mahal na Berhen, the Annunciation. Ano? Na kung saan, mga tugang, sa tuya, mga pagnilay-nilayan ang papel na ginampanan ni Maria sa kaligtasan ng tao. Si dakulaon mga tugang ang papel na ginampanan ni Maria nang alokin siya ng Diyos na pwede ba tulungan mo ako parang maligtas ang tao. Yun ang magandang papel ni Maria. Ang ginawa ni Maria, hindi niya maintindihan ang lahat ng bagay, pero dahil sa pagtiwala o pagtubod ni Maria sa Diyos, magagampanan niya ang kanyang tungkulin sa buhay. Yung napakaganda. Mga tugang, magandang basahin muna natin ang magandang balita sa araw na ito ng Miyerkules, petsa 25 ng Marso. 2026. Ito po ay galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 1, talata 26 hanggang 38. Nang panahon yun, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatandang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka, ikaw nakalugod-lugod sa Diyos. Wika niya, sumasa inyo ang Panginoon. Nagulimihanan si Maria sa ganyang pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Paanong mangyari ito? Gayong ako'y dalaga, tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lilimang ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipapanganak mo at tatawagin anak ng Diyos. Sumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang inyong sinabi. At nilisan siya ng anghel. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita sa araw na ito ng Miyerkules, ika-25 ng Marso. At pinagdiriwang po natin ang Annunciation, kung saan ipinahayag ang mabuting balita kay Maria na siya magiging ina ng Diyos. Yan, napakaganda po yun. At ito ang sinabi ng anghel kay Maria, huwag kang matakot sapagkat kinalugdan ka ng Diyos. Yan, napakaganda mga tugang. Alam mo, totoo naman nakakatakot talaga. Marami mga bagay na hindi natin nauunawaan at tayo ay natatakot. Ay si Maria, tandaan po natin, siya po ay hindi Diyosa. Siya po ay tao
tulad natin. Natakot tayo sa maraming bagay, lalo na sa banta ng maaring makasakit sa atin. Ngayon lang natatakot tayo kung ano ang mangyayari ngayon sa digmaan sa Iran. Natatakot din tayo sa mga bagay na mas malaki sa atin at hindi natin alam at kilala. Ano kaya mangyayari? Nabubulabog ang ating kapayapaan. Kaya tayo ay nakapag-isip ng hindi makapag-isip ng maayos. 3 F ang karaniwang tugon dito lagi. Fight, flight, or freeze. So labanan natin, takasan natin, o manglalamig na lang ba tayo? Saan ba tayo dito sa tugon ni Maria sa pagkakataong nagpakita sa kanya ang isang anghel? Kaya sabi ni huwag kang matakot, huwag kang matakot. Kasi totoo, pag tayo ay nakakakita nga ng hindi natin mga inaasahan, natatakot tayo. Alam mo, dito makikita natin na si Maria sa simula ay nagulimihanan. Nalito siya eh. Sinabi ng anghel, matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. Bagamat napakaganda yung bati ng anghel, pero mga tugang, nakakatakot eh. Isipin, ano kaya ito? Ano kaya ito? Yun, di ba? Pero alam mo, sa taong may paniniwala, maiibsan ang takot dahil sa may paniniwala. So yun ang paniniwala sa Diyos. Kaya sa kaugalian ng mga Hudyo, ang pakikipagtagpo sa mga makalangit na nilalang ay sadyang nakakatakot. May dumating bang anghel? Dahil naniniwala silang walang taong nakakaligtas ng buhay sa mga ganitong pagtagpo. Kaya nagpakita sa iyo ang anghel. Kaya natakot din si Maria. Sadyang makapangyarihan kahit ang liwanag at kabanalan ng Diyos na masasalaming ng mga anghel. Sapat na ito para matupok ang tao sa init ng kaluwalhatian ng Diyos dahil sa kanyang kasalanan. Pero sa kaso ni Maria, mukhang wala yung tinatawag natin fight, flight, or freeze. Sa tugon ni Maria, hindi siya nanlaban o tumakas o natulala. Kundi ang napakagandang ginawa ni Maria, nakinig siya. Okay? Napakaganda po. Pag may tumatawag sa atin, ang dapat nating gawin ay makinig. Nakinig siya. Humingi ng paglilinaw. Ito kasi mga bagay na hindi natin alam. Maganda po na magtanong tayo. Si Maria nagtanong paano ba ito? Sabi baga ni Maria paano mangyari ito? Gayon ako'y dalaga. Kasi sabi dito, makinig ka man, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. So ito po ang tingnan natin yung mensahe ng anghel kay Maria, diretso po ito, walang paligoy-ligoy. Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Yun po ang napakaganda po dito. Pag tayo ay kinalulugdan ng Diyos, hindi tayo pababayaan ng Diyos. At mahalaga po mga kaibigan, makinig tayo. Makinig tayo. Kasi minsan, ang pinakikinggan natin, yung sarili natin Dito, si Maria, nakinig. Ito ang sinabi ng anghel, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki. Yun. So, hindi maintindihan ito ni Maria. Kaya sa mga panahon na tayo hindi nakakaintindi, wag po tayong matakot magtanong. Wala ba tinawag ka, inuutusan ka o sinasabihan ka ng ganito, wag po tayong matakot magtanong. Hindi po masama ang magtanong.
Tingnan natin eh. Hindi po, kasi mahalaga po magtanong, parang maintindihan po natin ang tanungan ni Maria, paano mangyayari ito gayon ako'y dalaga? Siyempre, ang sagot ng anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kat ang ipapanganak mo ay tatawagin anak ng Diyos. Yun. Hindi man maintindihan ni Maria ito, pero napakaganda ang sagot ni Maria. Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. So dito napakaganda po ang ugali ni Maria na siya po ay masunurin. Ano? Kaya sabi, ako'y alipin, masunurin. At ito po ang mangyayari. Mangyari ito sa akin. Alam mo po, sana ngayon na pinagdiriwang natin ang Annunciation, ang kapisahan ni Maria, magandang tularan ang ugali ni Maria. Babalik po si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase hoping unya na Miyerkules, petsa 25 kang bulan ning Marso, kung sain sa tuya mga tugang sineselebrar ang kapiyastahan ng Annunciation, yung pagpapahayag kay Maria na siya ay magiging ina ng Diyos. Ano? Ina na ni Kristo. Oo. So yun po mga tugang, napakaganda ito, ano? Napakagandang paalala sa atin ito. Ano? At ang sasabihin ko sa inyo mga tugang, may mga leksyon o mga aral na dapat natin matutunan dito. Ang una ay ang faith o pagtubod. Ano? Pangalawa, yung kapakumbabaan. Pangatlo, yung pagsuko. Yan ang makikita natin. Ano? So, dito sa binasa nating ebanghelyo, makikita natin ang pagtubod. Ano? Yung ano ba yung pagtubod na yan? Ano? Mahalaga itong pagtubod na yan eh. Ano? Kasi ang pagtubod mga tugang ay ang o paniniwala. Ano ba itong ibig sabihin itong paniniwala? Ang paniniwalang ito mga tugang, yung faith is actually yung may alam ka diyan. May sinasabi, may kaalaman tayo diyan, may alam tayo. Pero ano ba talaga ang yung sinasabi dito sa faith nito, yung kaalaman nito? Ito po ay sinasabi na isang unshakable belief. Meron tayong paniniwala. Okay? May paniniwala na talagang mangyayari ito. Okay? Sinasabi nga pag ang importante mga tugang, meron tayong paniniwala. Faith is a strong, often unshakable belief, trust or confidence in someone or something, sa Diyos. Mahalaga po ito. Napakahalaga ito na meron tayong ibinibigay sa Diyos na ito nga yung tiwala natin, yung pagtubod. Yan. So, ito po sinasabi na hindi natin alam gaano, pero dahil sa paniniwala na yan, ay tayo ay nagkakaroon ng liwanag. Ano? Yan po ang mahalaga dito, yung liwanag. Kasi yung paniniwala na yan, mahalaga talaga yan. Ano? Kasi sabi nga sa banal na kasulatan, sa Hebrews chapter 11 verse 6, ito, without faith, it is impossible
to please God. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. So without faith, we simply cannot please God. So yan po talaga ang pagtubod. Faith in God's character and promises motivates us to love. Yan ay mahalaga, yung pagtubod nito. Ito po ang tugon natin. Faith, sabi nga, is number one, it is a supernatural gift na galing sa Diyos yun. Pero this is also, yan ang simbagta sa pangapudan kang Diyos. Is a personal response of trust. An active commitment that drives actions. Maturing force that grows, and eternal focus that perseveres. So tandaan natin, una, it is a gift from God. It is not simply a human achievement, but it is a gift from God. Kaya nga, yung tiwala na yan, regalo sa atin ng Diyos yan eh. Kaya may mga taong walang tiwala kasi binigyan sila ng regalo ng Diyos pero hindi nila pinapansin ang regalong binigay sa kanila ng Diyos. So yun po mga tugang, napakaganda po yan. Dito, sinasabi natin sa tao, pag tayo naniniwala, naniniwala tayo, may kaalaman tayo. Hindi naman basta tayo naniniwala na walang kaalaman. May kaalaman tayo. May kaalaman tayo. Pero sinasabi natin, ang paniniwala natin, it is not simply an intellectual assent without work. It is an intellectual assent with work. Kasi faith without work is dead. Sabi nga si James, yan ang importante. Faith without work is dead. Kaya nga ang paniniwala natin ay talagang mayroong gawa. Yan, okay? So yun mga tugang ang mahalaga niyan. So dito sa lessons ng annunciation, makikita natin ang una ay faith. Pangalawa, yung humility, kapakumbabaan. Alam mo, dito mga tugang, kakaiba. Kasi ang unang nilikha ng Diyos, si Adan at si Eva, ay hindi nagpakumbaba eh. Salip na pakinggan nila ang utos ng Diyos, ang pinakinggan nila yung alok ng demonyo kaya nagkasala. Ang napakahalaga mga tugang dito, kapakumbabaan. Kaya ang taong may pagtubod, may kapakumbabaan. Kaya nga din yung sa mga papakumbaba, madaling magtubod. Pero yung mga taong mayabang, ay nako, hindi maniniwala yan eh. Kasi ang pinaniniwalaan nila, sarili lamang nila. Yun. So faith, humility, at yung pangatlo, tinatawag natin surrender. Surrender. Yung pagsuko. Kasi ang pananampalataya, kung sa salitang pananampalataya, makikita natin, may tataya ka eh. Susuko ka. Kaya hindi ka pwedeng naniniwala na hindi ka sumusuko. Kaya nga yan po. At ang suko na yan is yung pagsagot ni Maria ng opo. Yung Mary's fiat. Hindi niya man maintindihan ang mga bagay-bagay, pero sabi ko nga, dahil siya may pakumbaba, may paniniwala, siya ay sumuko sa plano ng Diyos. Yes to God's unexpected plan. Napakaganda po ito. So, ano ba mga takeaway natin dito? Number one, sabi ko nga, yung faith, trusting God amidst uncertainty. Sa mga bagay na hindi natin gaano alam, nandoon sinasabi natin, ang Diyos ang makapangyarihan. Ang Diyos ang bahala. Yun. Ang Diyos ang may likha. So, trusting God amidst uncertainty. Kasi alam mo, madaling magtiwala
Sa mga panahon na, ay, okay lang yan eh. Pero sa panahon na, ay, wala kang kasiguraduhan, nandito na ang pagsubok ng paniniwala. Maniniwala ka ba o hindi? Yun. At ito pa, recognizing that nothing is impossible for God. Sinabi ba ng anghel, nothing is impossible with God. At ito po, isa pang mga magandang bagay dito sa isang leksyon na ating matatagpuan ay itong tinatawag na partisipasyon or kooperasyon. Sabi nga, God created us without our permission. Hindi ba? Bakit tinanong ka ba ng Diyos? Okay, gagawin kita ng tao, lilikhain kita. Hindi. Walang sa atin dito na tinanong na, oy, magiging tao ka. Hindi. Pero ito po ang mga tugang importante. God created us without our permission, but God cannot save us. Hindi tayo pwedeng iligtas ng Diyos without our permission and cooperation. Kaya nga dito, makikita natin sa Annunciation, this is an invitation of God to Mary to cooperate with the divine will, to the divine plan. So, importante po ito. We have to recognize that nothing is impossible for God and the importance of active cooperation with God. Yan, importante yan. So, importante mga tugang na dapat tayo ay makipag-kooperar sa kagustuhan ng Diyos. Yan ang importante, magkipag-kooperar kasi kahit gusto ng Diyos na tayo ay iligtas, gusto tayo na ikakarahay ta, pero di man kita magibo, may mangyayari. Parang sinasabi kang doktor sa pasyente, gibuhon mo ini, pero di mo pigibo, di ka talaga mararahay. So, importante ang kooperasyon para sa ating salbasyon. Anyway, babalik muli si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCICMD
or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Matapos ang ilang taong paghihintay, muling ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang taunang paghahanap ng pinakamahuhusay na mag-aaral sa larangan ng akademya, pagiging leader ng mga kabataan at serbisyo para sa bayan. The search for the 10 outstanding students of Bicol. Kung ikaw ay kasalukuyang naka-enroll sa alinmang kolehiyo o universidad dito sa Kabikulan, nasa 3 taon para sa mga kumukuha ng 4-year course o 4 na taon para naman doon sa mga kumukuha ng 5-year course, may magandang scholastic record, pinagkakatiwala ang leader ng mga organisasyon at nakikibahagi sa mga gawaing pangkomunidad. Magpa-endorso na sa inyong school head at baka ikaw na ang isa sa mga kikilalaning pinakamahusay na estudyante sa buong Kabikulan. Over 820,000 pesos ang mapapanalunan sa The Search for the 10 Outstanding Students of Bicol. Interesado ka? Makipag-ugnayan na sa inyong school head o bumisita sa opisina ng Ako Bicol Party List, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi. Para sa iba pang impormasyon, mag-iwan ng mensahe sa opisyal na pahina ng Ako Bicol Party List, TOSB 2026. Pwede rin tumawag o mag-text sa 0968-293-5193. The search is on for the 10 outstanding students of Bicol. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito! DCGB ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan! Always number 1! Always number 1! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang oras namin ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ino po sarong tape as live to si Father Butch, wala po digdi sa Legazpi, ano? Kaya hindi ko po ma-receive, matatanggap ang sendong mga messages. But just the same, maraming salamat po sa patuloy niyong tangkilik sa programang Maray na Hapon. At sana po mayroon kayong natututunan. At ngayong araw nga na Miyerkules, petsa 25 kang bulan ng Marso, sa tuwing sineselebrar ang kapistahan ng Mahal na Birhen Maria, ang Annunciation. Hindi ko alam kung dito sa Albay, merong mga parokya ng Annunciation. Ano? Hindi ko aram. Pero maganda yun, mga tugang, na pagpapagirumdum sa tuya, na tulad ni Maria, araw-araw, inaalok tayo ng Diyos na makilahok
sa gawain kaligtasan. Araw-araw po, halimbawa kanina, inalok ka ng Diyos na gumawa ng kabutihan. Ano ba ang iyong simbag? Ano ba ang iyong response? Ano ba ang tugon mo? Ang tugon mo ba, ayaw ko? Alam mo, tanda natin si Lucifer, ang tugon ni Lucifer sa Diyos, I will not serve. Ayaw ko. Yung kaya nga, makikita natin si Maria kakaiba. Because ang ugali ni Maria, I will serve the Lord. I will serve God. Kaya ang sabi ba ni Maria, ako'y alipin ng Panginoon. I will serve the Lord. So mga tugang, importante yan eh. Ang paglilingkod sa Diyos. Kaya kahit nga ako ngayon ay wala dyan sa Legazpi, ginagampanan ko pa rin na tayo ay makapaglingkod. Na kahit na po ako'y talaga ngayong itong week lalong ito, sa mga susunod na araw, ang iyong lingkod ay talagang abalang-abala. Nagbibigay ng retreat, sa mga talk. So, yun nga, pero sinisingit ko pa rin itong programang ito. Para sa ganon, patuloy pa rin tayo maghatid ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon. Kahit nga nung nakaraang linggo, ako hirap na hirap. Ngayon medyo hirap-hirap pa rin po ako magsalita. May singaw pa rin ang aking ngipin kasi medyo masakit-sakit pa ang ngipin ko. Hindi pa na ilalagay yung aking crown sa ngipin. Pero anyway, ito po mga tugang, I will serve the Lord. Yan mga tugang ang magandang gawin natin. Tulad ni Maria, inaalok tayo na maglingkod. So, ikaw, inaalok ng Diyos. Paglingkuran mo. Maglingkod ka. Sabi nga, Christ came here on earth not to observe, but to serve. Yun. Not to be served, but to serve others. Yan. So, yan ang mahalaga mga tugang yan. So, itong ginawa ni Maria. So, dito na tayo. Number 1, leksyon. The key lessons from the Annunciation is, number 1, faithful surrender and obedience. Okay? Ano pang ibig sabihin ng faithful surrender? Tapat po si Mariang isuko ang kanyang sarili sa kagustuhan ng Diyos. Bagamat hindi niya alam ang lahat. Kaya she pondered everything in her heart. So, alam mo, dakulaon talaga ang pagtubod. And obedience. So, Mary acts as a model of faith by accepting God's plan without knowing the future. Kaya hindi natin alam anong mangyayari, di ba? Pero alam mo ito maganda. Anong sabi ni Maria? Ako'y alipin ng Panginoon. I am the servant of the Lord. Let it be done to me according to your word. Yun. Dahil nga, ang salita ng Diyos ay mapanglikha. Tanda natin, the Word of God is creative. Kaya tingnan mo, sa Bible pa lang, ang sabi ng Diyos, let there be light. There was light. So in other words, kung tayo naniniwala, nagtutubod kita sa salita ng Diyos o sa tataramon ng kagurangnan, so may mangyayari. Yan po ang ibang-iba po sa pagtubod sa tao. Kasi, pag nagtubod kita sa tataramon ng tao, mayo man nangyayari. O tingnan mo na ngayon, anong nangyari sa flood control? Hindi ko na alam kung ano ba nangyari. Natabunan na yata. Ano ba nangyari doon? So salita ng tao na ganyan. Isasauli pa kaya ba yung pera? O kung hindi man isauli yung pera, at least yung mga dapat na gawin, dapat magawa na nila. Kasi dapat pagbayaran talaga nila yan. Yan. Kaya ang salita ng tao ay mag-ingat tayo dyan. Pero pag salita ng Diyos ay talagang nakapaglilikha. Kaya isang leksyon sa Annunciation ay ito, faithful surrender and obedience to God. Yan po. Kaya si Maria, yan sagot ni Maria, let it be done to me according to your word. Pagtubod, pagsunod. Yan. Pangalawa, yung trust in God's plan over personal plans. So alam mo si Maria, may plano din sa sarili niya.
Patulad ni Jose, may plano siya sa sarili nila. Pero alam mo, nang ibabaw pa rin ang plano ng Diyos. Ano ba talaga ang plano ng Diyos? Yun ang masusunod. So the announcement required Mary to surrender her own plans and trust in God's purpose. A lesson in trusting God's during difficult or unpredictable times. Sabi ko nga sa panahon na ito, difficile ba gano? Unpredictable time ini. Ano talaga ang mangyayari? Na ang mga gasolina, ang krudo, na kailangan talaga natin sa paghahanap buhay ay nagsisataasan. Ano ang mangyayari? Pero alam mo, wag po tayo mawala ng tiwala sa Diyos. Kasi ito pa'y pagsubok lang. Minsan sinusubok lang tayo ng Diyos eh. Hanggang saan ang ating pagtiwala sa kanyang kapangyarihan? Agad-agad naniniwala tayo kaagad sa kapangyarihan ni Satanas. Tandaan po natin, walang mangyayaring si Satanas. Kasi sino mas makapangyarihan? Ang Diyos o yung gawa ng Diyos? Tandaan natin na si Satanas, mga kaibigan, ay gawa siya ng Diyos. Tandaan natin pero yung sumuway sa plano ng Diyos. Parang ganyan, di ba? Tulad nito, yung mga tao, yan, isang estudyante for example, so sumuway. Yun, si Satanas sumuway at naghiwalay kasi gusto niyang mangyari yung kanyang gusto niyang mangyari. Hindi yung kung ano ang gusto ng Diyos. Yan. Kaya trust in God's purpose. Trust in God's plan. Yan po ang maganda sa ginawa ni Maria. So, rather than trusting in her personal plan, she trusted in the plan of God. Yan. So, number 3, leksyon na makikita natin is the power of humility. Okay? Yung kapangyarihan po ng pagpakumbaba. So, God chose a humble handmaid for a massive task, emphasizing that humility is essential for holiness. Totoo po kasi ang tunay na banal ay taong mapakumbaba. Hindi yung mayabang. At hindi naman dapat ipagyabang natin yung mga ginawa natin na kabutihan. Kung may magyayabang ng ating kabutihan, ay hindi po dapat tayo. Kundi ang ibang tao na nakadama, nakakita at nakaramdam ng kabutihan na ginawa natin sa kanila. Hindi mo dapat ipagsabi, alam mo, ako matulungin ako sa mga tao Dapat ang masabi niyan, yung, alam mo, tinulungan ako ng taong yan. Yan. Dapat yung mga natulungan, sila ang magpahayag. Hindi yung mga, kasi kayabangan po yan sabihin ko ngayon, alam mo mga kaibigan, si Father Boss matulungin yon. Ay hindi tama yan. Nagmamayabang ako niyan. Pero yung mga taong natulungan ko, dapat sila ang magsabi sa mga ibang tao. Ipahayag nila yun. Yan ang tunay na pagpapakumbaba. Hindi ako ang magsasalita at magsasabi, kundi yung mga tao. So yun, ang napakaganda. Si Maria, pinili ng Diyos dahil siya ay mapakumbaba. Pwede sana siyang magmalaki sa ibang mga kaibigan niya o sa kanyang kamag-anak, sasabihin, ay alam ba ninyo, ako ang pinili na maging ina ng Diyos? Yun. Pero hindi niya ginawa yan. So yun mga tugang, babalik mo na si Father Boss pagkatapos ng mga paalala. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di
Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ng UST Legazpi. Ini po sa rong recorded. Si Father Butch pala po dyan sa Legazpi. At ako po ay nasa Davao, ano? At mayroon pa akong dinadaluhan na importante, ano? At ngayon, araw na ito, ng Miyerkules, na kung saan pinagdiriwang natin ang kapistahan ng mahal na Birhen Maria, ang pagpapahayag sa kanya na siya maging ina ng Diyos. Ano? At sinabi ko sa inyong mga tugang, ang mga leksyon, ang matututunan natin kay Maria, tulad ng faith, humility, and surrender. Ano? So yun. At faithful surrender and obedience, trust in God's plan over personal plan, the power of humility. Yan. At ang susunod, ang ikaapat, God's omnipotence. Nang dinalaw si Maria ng Anghel Gabriel at inanunsyo na siya ay magiging ina ng Diyos. At sinabi ng Anghel, nothing is impossible with God. Yan. With God, nothing is impossible. So, dahil po nga, ang Diyos ay makapangyarihan. Walang imposible po. Kaya lahat ng gusto ng Diyos, mangyayari po talaga yan. Kung gugustuhin ng Diyos, talagang mangyayari yan. Ano? Kaya ang mahalaga, ito sabi nga maganda yan. Kung ano ang gusto ng Diyos, gustuhin natin. Kasi pag ginusto natin ang gusto ng Diyos, lahat magagawa yan. Mangyayari po yan. Kasi gusto ng Diyos Because with God, nothing is impossible. Ito po sinasabi dito, highlighting that He works through miracles to bring about salvation. Tandaan po natin, ang mga milagro ng Diyos ay ginagawa hindi parang tayo magtiwala, kundi ito po ay ginagawa parang ipakita sa atin na talagang makapangyarihan ang Diyos Ano? Well, hindi naman sasabing pagpapatunay o pwede, pero maliban po dyan, ito ay pagpapakita sa atin na ang Diyos ay makapangyarihan. Okay? Maganda po yan. So, at isa pang bagay na makukuha natin sa leksyon sa kapistahan ng Annunciation, the importance of our yes to God. Ano? So, and no to Satan. No to sin, yes to grace, yes to God, no to drugs. Sabi nga, no? So, get high on God rather than get high on drugs. Yan po hanggang ngayon, ano? Ang problema pa rin, may problema talaga sa drugs, ano? So, yan bang pagtakas, ano? So, yan po mga tugang. So, yes to God. O, yun. Kailan mo ba sinabi sa Diyos, yes, Lord, yes, Lord? O baka sabi, wait Lord, saka na Lord. Saka na ako magbabago. Tandaan po natin, hindi po natin hawak ang panahon. Ano? Wala sa atin ang may luxury of time. Ano? So we do not know how much time. We may know how much money we have, but we do not know how much time we have in this earth. Kaya mga tugang, mahalaga po yun. Keep on yes to God, ano? So God calls for human cooperation, treating human free will as necessary component to accomplish His divine will. Okay? So iyan po ay mahalaga, ano? So inihingi sa atin sa ating kooperasyon. Kasi without cooperation, there is no salvation. Totoo yun Para bang ganito yun ako isang teacher. Pagkatapos kayo mga estudyante. Natural, ang una, gusto ko kayo makapasa. Pero dahil hindi ka nga pumapasok sa eskwela, pagkatapos absent ka ng absent, pagkatapos pagdating sa test, ay bagsak ka. So ano mangyayari? At the end of the day, ibabagsak ko talaga
ibabagsak talaga kita. So, yan ang mangyayari. Kaya nga, mahalaga po, we have to cooperate. We have to participate in our role. Kaya sabi ba ni Kristo, we are the salt of the earth and light of the world. Mahalaga po ito na tayo ay maging liwanag, maging asin. Yan. So, yan. Isa pang bagay dito, we have to embrace our unique calling. So, bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang tawag. Ako tinawag maging pare. Siguro ikaw tinawag maging madre. Ikaw tinawag maging doktor. Tinawag maging architect. Tinawag maging negosyante. Ikaw tinawag maging nanay. O maging tatay. O bawat tayo, mayroong tinatawag tayo. Pero ang panawagan na ito, tinatawag tayo ng Diyos na lumahok sa papel ng kaligtasan. Ano? Kaya wag mong sasabihin, ay Father, hindi ka naman trabaho yan eh. Anong hindi mo trabaho? Trabaho natin lahat yan. Trabaho natin na ipalaganap ang mabuting balita. Yan. Meron po tayong misyon. Ano? So we have to embrace our unique calling. The story encourages believers to accept their own mission or calling from God, knowing that He can work through them to accomplish great things. Yun, di ba? Gagawa talaga, gagawa ang Diyos ng paraan parang magampanan ang ating mga layunin sa buhay. So, napakahalaga po yan. So, mahalaga po ito. So, anyway, mga tugang, sana nakapagbigay ako ng inspirasyon, na tungkol sa pag makikita natin sa imbitasyon kay Maria, imbitasyon kay Maria na maging kasangkapan sa kaligtasan. Okay? So maganda po ito. So anyway, sa meron pang nalalabing oras minuto, gusto ko rin ibigay sa inyo ang tinatawag na 3 essential lessons from the Annunciation. Number 1, God's divine sovereignty. So, ang kapangyarihan ng Diyos. God's sovereignty is powerfully demonstrated to significant choices in the Annunciation story. Tandaan po natin ito The humble town of Nazareth, chosen by God for His divine purpose, demonstrate God's pattern of using overlooked accomplishments. Kasi usually ang hinahanap ng tao, yung credential, hindi ba? Dapat ganito, dapat ganyan. Pero ito, tandaan natin, God is not looking on appearances. God is looking at our own heart. Yan. Alam mo, tingnan mo, sabi nga doon sa Nazareth, can anything good come from Nazareth? Yun. So, tandaan natin mga tugang na divine choice ito eh. Bakit pinili ng Diyos ang lugar kung saan nandun si Maria? Nasaan? Sa Nazareth. Na samantala na people overlook. Sabi nga ni Nathaniel, can anything good come from Nazareth? Showing how God's choices often confound human wisdom. God is God. He knows what He is doing. When you can trace His hand, trust His heart. Okay, number 1, divine choice of place. Number 2, makikita natin, the divine choice of person. Pinili si Maria. So just as God chose an insignificant town, He also chose Mary, a young, humble maiden. Okay? God's choices aren't based on human standards. Tandaan po natin ito He specializes in using the ordinary to accomplish the extraordinary. Your background cannot limit what God cannot do through you. Huwag mong mamalitin ang Diyos. So yun, be yourself. Sabi ng everyone else is already taken. God placed you in this world with a unique assignment that only you can fulfill. Okay? Paano yan? Embrace your unique calling, sinasabi ko sa inyo, regardless of your background. Trust God's choices, even when they don't make sense by human standards. Remember that your perceived limitations don't limit God's power. Okay? Celebrate
who God has called you to be rather than trying to mimic others. Number 2, God as the ultimate restorer. Through the Annunciation, we witness God's nature as a divine restorer, implementing His plan to restore what was broken. Kaya may emotional healing, physical renewal, spiritual restoration. So number 3 lesson is this: Mary, model of faith, filled surrender. Okay? So Mary's response demonstrates perfect, faithful submission. Ano sabi niya? Behold, I am the maidservant of the Lord. Let it be done to me according to your word. Okay? So ito po, sana maganda natin ito ha. Trust God's timing. Palagi yan. Accept divine assignments. Surrender personal plans. Maintain faith amid uncertainty. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Ito po si Father Butch Bombasi, OP. Nagpapasalamat po sa inyong lahat na nakikinig lagi sa Marhay na Hapon. Maraming salamat sa ating technical, sa ating item production. God bless everyone. Suwayin niyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. God bless you. Bye-bye.